paano ba mag-customize ng mga sound effects dito sa Corefly KF04. At para maging updated, don't forget to subscribe our YouTube channel. Mabibili ito sa ating TikTok account at sa mga may katanungan, iwan nyo lang sa comment section para ating pag-usapan sa next video. First, kailangan lang natin ng isang device para sa source ng ating sound effects na ilalagay dito, no? So pwede laptop, pwede PC, pwede rin cellphone. So para mas madali, cellphone lang yung gagamitin natin. And depende na lang sa inyo kung saan kayo kukuha, sa TikTok, sa other platforms na mga sound effects or application. So dito is yung device is i-Bluetooth lang dito sa ating unit. As what you can see, naka-steady din yung BT niya. So connected na yung Bluetooth niya. And dito naman is pipili ka lang sa ABCD kung saan ka maglalagay ng gusto mong sound effects. So dito tayo kay A. So sa A is walang laman yan, no? So pag pindot mo, hindi siya nagbi-blink. Unlike this one. Okay. So siya wala talagang laman. So i-hold mo lang to. I-hold mo lang siya. Tapos magsasalita yan. And count ka lang ng 1, 2, 3. Tapos play mo yung sound effects. Okay, gagawin na natin. Start recording. 1, 2, 3. Pakinggan nyo lang guys. Parang mabilis lang yung count natin doon, no? Ng 1, 2, 3. So hinaan natin konti. So ganito lang. Hold. Start recording. 1, 2, 3. Then play. Yun. So, yun siya. Is nag-absorb na yun siya. And then, test lang natin. Okay. So, as what you can hear, timing na timing talaga. No? So, yun lang yung kailangan. Lagyan nyo lang ng gap. Pagtapos niya magsalita, count ka ng 1, 2, 3. And then, so kung magpapalit ka is ganun pa rin yung procedure sa B, sa C, sa D. Parehas lang sila. So yun lang mga idol. Salamat.